Good day mga gaw! We are back to another video para sa ating unboxing for today. Pumunta ako ng morning na nag-ikot-ikot ako kasi nga wala lang. Pero after how many weeks or months na yata nag-lockdown. So, nag-ikot-ikot tayo. And then, may nakita ako dun sa mall. So, yun yung i-unbox natin ngayon. Hindi na natin patatagalin to. So, eto na nga yung nakuha natin sa mall. Isang panibagong yun. Ganun pa rin, it's 9.5 yung size. Hindi ako mahilig sa pula, kaya pagpasensyahan nyo na. So, ang i-unbox natin guys ay isa sa mga kilalang sapatos ng Jordan. So, this is it. Oh my God! Okay. Huwag na natin patagalin. 3 hours later. It is Jordan 6. Wow! Rings. Or ring. Ring na tawag nito. Jordan rings. Ito yung 6. Nag-sale siya actually. It's supposed to be nasa mga something 265 yata nga. Original price niya. Pero kanina, naka-sale siya. So, nakamura tayo. Yeah, boy. So, kaya ako siya kinuha. Ito po ang pair ng ating Jordan collection, no? Ayun. Ayan po siya. Wow! Red na naman. Ang ating nakuha, red black. Ito ay mula sa Foot Locker. Actually, may nagustuhan ng mga kanina. Ang kulay naman niya is pink yata yung dito. Kaya sabi ko, pink. Ang hirap siyang yung bagayan ng damit. Diba? Para maiba naman pink na yung sapatos. Mas eye-catching yung pula natin. Tsaka babagay din siya sa sombrero natin. So, ito yung napili ko. Okay. And, ilalagay din natin to sa ating lagayan. Wait lang ah. A few moments later. Ayun. So, ito na nga. Ginagawa ko kasi ito. Wala kasi akong mga bilhan ng mga lalagyan ng sapato. Ilalagay ko sa plastic nito. So, dalawang ganito. Pero pa isa-isa, men. Pa isa-isa. So, pag ayaw ko siyang gamitin, ilalagay ko dyan. Tapos dinidisplay ko din sa tabi ng kama. So, ayan, nakaganyan siya, guys. Wow! Lagayan siya ng sapatos. So, minsan, ginagawa ko papatong ko yung sa taas. Okay? So, yan po ang ating unboxing for today. It's the Jordan 6 rings. And I hope you guys will love this one. Please like our channel and subscribe. Have a good day.